Sir, wala pa eh. Wala pa. Ito na. Bago na ganda yung pare. Pinapaalala lang namin sana. Tatandaan natin siya. Patatandaan natin. Lalaki man o babae, bakla man o tomboy siya. Tatandaan natin. Pagmamahal siya, respeto para sa lahat. Para sa lahat. Everyone, this guy is in love with you, pare.